Ngayon bubuksan natin itong bagong biling action camera from Amazon. Okay, let's go! Ngayon guys, i-unbox natin yung na-receive nating action camera. Ito yung mumurahin na action camera. Pang ano lang, pang sa mga bagong YouTuber. It's from Amazon. Wow, ang dami. Ito ngayon yung action camera natin. Ang ganda. Ito lang yung pinakamurang action camera. Panlaban sa GoPro. Ang ganda. Okay. Ang price nito dito sa Real is 353 reals lang. 353 reals. Kasama na yung delivery niyan sa Amazon. Okay. Ito yung may headset siya, external headset. Microphone. External microphone. Ito, cord. Cord to. At ito mga to. Practice lang na ito kung anong saan to ginagamit. At saka remote niya. May battery kasama. Ayun, may kasamang battery. Yan. Ito pa. Ang dami mga ilalagay. Ito, may dalawa. Ayan. Ang dami. Iwan ko para saan to. Itahin natin ito mamaya. Kung anong saan to ginagamit yung iba. First time natin na bumibili ng ganitong klaseng camera. 30 meters yata to. 30 meters to yung ano niya. Yung sa tubig. Underwater 30 meters. Okay na siya. Kahit pa paano mayroon kang pang underwater. Okay. EMP na to. Ganda to. So bilangin natin to kung ilan tong kasama sa box na to. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 battery, 13, 14, 15, 16, 17. Kasama yung remote. 17. Tapos ito yung action camera. Bagong-bago pa yan. Yun. Ganito lang pala yun. Okay. Getting started. Wow, ito lang pala yun siya. Tanggalin natin yung ano niyang lens. Gamitin natin to. Ayun. Bagong-bago. Try natin i-switch on. Ayun.
Ito lang yung ano yan. Okay na rin. Ang liit lang, oh. Sobrang liit eh. Wow! Pag ito yung dinadala mo, ang ganda. Okay. Para saan to? Dito siguro to. Ilag yan. Ganda. Okay. Pagka-praktisan natin to.